Ang broadcaster na si Cesar Soriano sa kanyang pagtalakay sa mga maiinit na isyu ng bayan at paglalakbay sa lahat ng sulok ng Pilipinas. Alamin ang mga buod ng mahalagang impormasyon na dapat malaman ng sambayanan. Dito sa Magandang Gabi Pilipinas. Magandang Gabi Pilipinas, ako po si Cesar Soriano, nagbibigay-pugay sa mga Pilipino sa lahat ng sulok ng mundo. Samahan ninyo ako sa isang oras na pagtalakay sa mga mahalagang issue sa ating lipunan at sa mga kwentong sumasalamin sa ating pagka-Pilipino. Pilipinas, sa nakambang kakulangan sa supply ng enerhiya sa bansa, gaano kahanda ang ating gobyerno sa pagtiyak na maiwasan ang mga problema tungkol sa kuryenteng kinakailangan ni Juan de la Cruz? May pag-asa bang maaasahan na ang liwanag na inaasam-asam ng lahat ng mga barangay sa bansa ay maisa sa katuparan? Magandang Gabi Pilipinas. Simula ng pagkatatag ng National Electrification Administration noong 1969, walang humpay ang ahensya para mabigyan ng enerhiya ang bawat pamilyang Pilipino, partikular na sa mga probinsya. Sa 2017 data, na-energize nito ang 78 probinsya at 70 mga syudad. Umabot sa 1,385 mga munisipyo, 36,000 mga barangay at 121,000 mga sityo na sa buong bansa ang napailawan. Katumbas ito ng mahigit kumulang sa 60 milyong mga tahanan ang nabiyayaan. Kakibat ng tagumpay ng NEA ay ang mga proyektong nakasentro sa 121 mga electric cooperatives na nagsisilbing kaagapay ng ahensya upang may sakatuparang abutin ang Total Rural Electrification Program. Subalit hindi naging madali ang pagtiyak para sa maayos na pagpapatakbo ng mga kooperatiba. Nagulantang ang libu-libong mga consumers nang inirekomenda ng Department of Energy ang pagpapaliban ng pagbibigay ng prangkisa sa 10 electric cooperatives. Ito ang dahilan ng namumuong sigalot ngayon sa pagitan ng NEA at pamunuan ng Department of Energy. Ayon kay NEA Administrator Edgardo Masungsong, ang hakbang ng DOE ay nagpasama sa imahe ng mga electric cooperatives. Maraming mga kooperatiba ang dinamdam ang sa umano'y di pinag-aralang hakbang na nagpapaapekto sa kredibilidad ng kanilang hanay. Handa ba kayo sa lahat ng mga hamon na sa ngayon ay tila baga pinupukol sa mga electric cooperatives sa buong bansa? Handang-handa ang National Electrification Administration katuwang ang mga electric cooperatives sa hamon ng pagpapatupad ng programang Rural Electrification. At sa paghahanda na yan, unang-una ay sinasabi kasi na marami daw po na mga electric cooperatives sa buong bansa ang hindi nakakatugon sa kanilang mandato. Number one, dahil walang pera, na bankrupt, mismanagement. Paano niyo po yan sasagutin? So, meron tayong 10 electric cooperatives. Ito po yung unang inasikaso natin kaagad, no, na maiangat yung kanilang performance, yung kanilang efficiency, yung kanilang reliability. So, ito yung ginagawa natin ng paraan. But on the other hand, kung titingnan mo yung sinatawag nating mandato ng total electrification, no? As of December 31, 2018, meron na po tayong more or less 89.9% na energy efficiency level sa household. In fact, out of 14 million plus, nasa 12.8 million na ang napailawan natin, or 89.9%. I am more concerned of sinasabi nyo 10. Saan ang galing ito at sino nagsasabi na hindi sila capable para sa kanilang mandato? Itong 10 mga electric cooperatives, unang-una yung nasa ERMM.
Okay. 7 electric cooperatives na nandoon, although yung dalawang maliliit na isla, yung Cagayan de Sulu, saka yung Siasi, maliliit na isla, hindi na isama sa ailing. Pero on the other hand, problematic pa rin. When you say ailing, anong ibig sabihin? Pag sinabi mong ailing, sa categorization ng NAA, Okay. hindi sila financially capable, Okay. mababa ang level ng energization. Dahil hindi nagbabayad ng kuryente, ganun ba? Kasi may mga areas na talagang ang hirap singilin dahil nga ito yung culture nila. Ganun ba yung ibig sabihin? Hindi. Kasama na yun. Isa na yun kasama. So, halimbawa, sinabi nating ERMM. Okay. Nandun yung Lanao Sur Electric Cooperative. Okay. Nandun yung Maguindanao Electric Cooperative. Okay. Nandun yung Basilan Electric Cooperative. Okay. Sulu Electric Cooperative. Tawi-Tawi Electric Cooperative. So, 5 electric cooperative na yun. So, sinasabi kong 10 electric cooperative. So, mababa ang level ng energization. So, dahil mababa ang level ng energization, yung economies of scale, nasa 30% ang level ng energization. Sa economies of scale, maraming gagawin, maraming gawain ng electric cooperative, pero hindi kaya yung kanyang revenue sa trabaho niya ngayon. Okay. So, isa yun. So, these are just the 10 of the 127. So, ano itong ibang mga electric cooperatives? May mga problema ba na kailangan natin na tulungan, pautangin at bigyang pansin para mas lumago at makapagbigay serbisyo sa kanilang nasasakupan? Yung mga electric cooperative, maliban sa pinapautang naman ng NAA, Okay. kailangan pa rin yung pundo para sa electrification. Okay. So yung sinasabi nating pundo, baka pwedeng maglaan ng subsidy ang ating gobyerno para makamit talaga yung minimiti or yung mandato ng total electrification. Last year, marami kayong napautang and marami kayong natulungan. So, kailangan continuous pa rin ito. Marami pa rin kayo nakikitang kailangan talaga. Yung pagpapautang ng INE, para yon sa yung maintenance ng kanilang system, distribution system, yung tinatawag nating CAPEX projects or capital expenditure projects. So, nangungutang yung mga electric cooperatives, hindi nga lang sa NEA, kasama na doon sa mga private financial institutions. So, umuutang sila dahil malaki yung kailangan para i-improve ang distribution systems. And NEA cannot provide that? NEA cannot provide. Maybe around 10 to 20% maximum ang kayang i-provide ng NEA because of limited funds. But last year, nagkaroon kayo ng pondo na around 2 billion para i-fund itong iba't ibang mga projects. Tell us. Itong pundo ng NEA, meron tayong capital, working capital na pinapautang. Itong capital na ito, kasama ito sa capitalization, working capital ng National Electrification Administration dahil ang NEA ay isang government-owned control corporation. So meron siya puhunan para pagpapautang. Pero dahil malaki na yung kailangan ng mga electric cooperatives, say for instance, mga between 5 to 10 billion ang kailangan. So, hindi na kayang ipautang ng Bakit siya ganun kalaki na? Dahil dumadami din ang mga consumers. Ganun ba? Dahil kailangang tugunan ang requirement sa electric cooperatives. Halimbawa, isa na yung pagdami ng consumer, pero isa pa rin yung paglaki ng demand. So, ngayon, halimbawa, isang pag-usapan natin, isang transformer, yung distribution transformer. Dati, 15, 25 kVA lang ang ini-install natin, yung common transformer. Ngayon, dahil ang demand ng mga consumers, hindi na lang simpleng transistor radio or limited na appliances. Ngayon, gumagamit na ng mga advanced na mga appliances. At meron na rin mga maliliit na industriya sa area. Yung mga gilingan, yung mga rice mill, field, mayroon na nga mga feed mills. So, kailangan ng i-uprate or i-upgrade ng electric cooperative ang kanilang distribution system. So basically, you are saying kailangan talagang dagdagan pa ang capitalization. But
you given enough commitment to the electric cooperatives? Because ang problema, kinaltasan daw tayo ng budget. How true is that? And how do you feel about it? It's true na yung pagkaltas, ganito kasi yung pagtingin yan eh. Okay. Yung last year, yung 2018, merong inilaan na 1.8 billion para sa sitio electrification. Okay. Nationwide? Nationwide. Hindi ito para pautang. Okay. Subsidy ito. Okay. So, for 2019, the budget is only 1.1 billion. So, nabawasan ng more or less mga 700 million. Okay. No. So, pagka binawasan yung budget, yung 1.8 billion, ang kayang pailawan doon mga 1,360 sitios. Okay. Pero dahil 1.1 na lang, 775 sitios na lang ang kayang pailawan. Okay. So, ito yon. Ngayon, kung ang pag-usapan natin total electrification, whether 2020 or 2022, at meron pa tayong natirang sitios na more or less mga 16,000 as of December 31, 2017, kailangan natin ng more or less 5 billion a year para matapos natin yung target sa 2022. You have a lot of projects na kailangan fundingan. No? But how much is the budget of NEA now for these projects? Yung dalawa kasi yan eh. Pag sinabi mong electrification, Okay. sitio electrification, household electrification, subsidy from government. Pag sinabi mong pahiram para sa capex projects, Okay. or para pang working capital ng electric cooperatives, Okay. pambayad ng kanilang payable or obligation sa power supplier dahil kinapo sila sa collection efficiency, ito yon. Para pautang. Pautang yan. How much is intended for the pautang for this year? Ngayon, maliit na lang ang dati malaki 1.7 billion. Dati, ngayon nasa 800 million na lang yung allocation namin para sa pagpapahiram. Why is that so? Dahil kailangan namin bayaran yung utang namin sa national government. Bakit nagkaroon kayo ng ganyang utang, sir? Meron kasing advances ang national government para bayaran yung foreign debt in the past. Okay. In the past. Para lang maintindihan. Oo. Merong advances ang national government. Dahil yung puhunan ng NEA, pinahiram muna sa electric cooperatives. So habang naniningil, nag-advance muna si national government para mabayaran yung foreign loan. For the funding of the different projects, magkano yung for subsidy? Magkano? Yung sa subsidy ngayon, sa 2019, we're expecting 1.1 billion. Okay. So we'll only be able to energize more or less 775 sitios. So it's not enough? That's not enough. Although, merong mga pwedeng ibang sources. Right? Like, halimbawa, merong allocation out of generating plants in the area. Yung sinasabing benefit to host communities. Okay. Yung merong provision sa batas, yung ER 1-94. Na merong 1 centavo per kilowatt hour ni-allocate para sa benefit to the host communities. So that could be a source ng electrification. Sensing the way you said all these things, parang kulang pa talaga, no? Sir, magkanong kailangan para matugunan itong lahat ng sinasabi nyo para totally ma-electrify ang buong bansa? Per our computation, kailangan namin ng more or less 25 billion. 25 billion? Oo. That's for how many years? In how many years? In 2 years? 3 years? Hanggang 2022. Okay. So, yun for the yun. next 3 years? For the next 3 years, kailangan namin 25 billion for electrification. Okay. Oo. Pero hindi naman ibig sabihin na pwedeng subsidy lahat. Okay. So, Maraming pwedeng ibang sources. Para lang ma-electrify, if we really have to compute the construction of lines to the farthest area, to the last household,
We need 25 billion. And have we insisted that to the Department of Energy na itong kailangan ninyo, na kailangan suportahan ng DBM? Yeah, every year hinihingan tayo ng budget. Okay. We submit, of course, to the DBM yung aming proposal, yung aming requirement para sa subsidy. Ngayon, kung hindi naman maibigay yung subsidy na yun, ang ibang sources, yung sinasabi ko kanina, benefit host community, meron pang ibang sources dahil marami namang tumutulong na ibang bansa, yung foreign sources through donation or grants. That could be made available. Ma-achieve natin ito in the next 3 years with that 25 billion na sinasabi niyo na kailangan. Malagay ko, kung merong subsidy na 25 billion in the next 3 years, kayang-kayang tapusin. Pero para sa kaalaman ng publiko, moving target kasi yan eh. Yung sinasabi nating 16 sitios ngayon, as of December 2018, yun, meron tayong 16,000 sitios. Sa 16,000 na wala pang connection sa grid, na wala pang linya. Okay. 16,000 sitios. Most of these are in what part of our country? Most of these are in Mindanao. Okay. Most of these are in Mindanao. And because of massive electrification in the past, ito na yung nasa last mile, yung malalayo talaga, na may problema sa access, may problema sa peace and order, may problema sa poverty. Kasi kahit pa meron ng linya, meron nga ngayon kaming nakitang estimate na 1.2 million households na meron ng linya ng kuryente sa barangay at saka sa sitios. Ito yung tinatawag namin supposedly add-ons. Kaya lang, kahit anong pilit mo, hindi magpa-connect dahil una, walang pambayad sa house wiring. Pangalawa, pag nagka-connect na sila, wala ring, sabi nila, puputulan din naman ninyo kami dahil at the end of the day, pagkatapos na isang buwan, mangungulikta kayo, wala naman kami pambayad, kaya puputulan ninyo kami. Recently, pinapakansila po ni DOE Secretary Cusi ang 17 electric cooperatives in the country at hindi sila bibigyan ng franchise, saying na hindi sila nakakapasa, no? At pinapakan sila. As NEA Administrator, although binawi, but hindi pa sigurado na talagang babawiin or hindi tutuloy. As NEA Administrator, anong naramdaman mo dito bilang kayo po ang mamahal electric cooperatives? Meron ba kayong iniisip na ito'y isang maling direksyon ng ating pamahalaan? Sasagutin po yan ni Administrator Masungsong pagkatapos po ng ilang paalala. Magandang Gabi Pilipinas. Sa pagbabalik ng Magandang Gabi Pilipinas, ating alamin ang posisyon ng National Electrification Administration hinggil sa saligang batas na sumasaklaw sa Rural Electrification Program. Epektibo pa ba ang mga posisyon ng naturang batas sa gitna ng kinakailangang pagtugon sa makabagong panahon? Ito at ang iba pang tinatahak na direksyon ng NEA sa sama-sama nating pagtutok dito sa Magandang Gabi Pilipinas. Magandang Gabi Pilipinas. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Magandang Gabi Pilipinas.
Pilipinas as of December 31, 2018, nasa 89.9% energization level ang naipatupad na ng NEA o mahigit kumulang 12 milyon na ang napailawang kabahayan. Ngunit sa kabila na matagumpay ng kanilang programa, di pa rin nakaiwas ang NEA sa mga pambabatikos at mga isyong ipinupukol sa kanila. Magandang Gabi Pilipinas. Sir, bakit ba pinapakansila itong franchise at medyo parang itong 17 electric cooperatives ay sinasabing hindi talaga kailangan na magpatuloy? As a NEA administrator, how do you feel for this? Of course, as a NEA administrator, I wanted all electric cooperatives to continue to exist. Okay. But of course, there are also challenges being confronted by the electric cooperatives. Halimbawa, yung sinasabi natin kaninang financially distressed, technically incapable. Hindi naman lahat non-performing. Yung mga listahan na nasa 17, hindi lahat iling. Kaya nga sabi ko kanina sa iyo, merong 10 Nakatanggap sila ng maling information lang. Kasi sabi mo, 17, hindi lahat yan hindi pumasa. In fairness sa DOE Secretary Alcosi, meron tayong sinubmit na listahan yung 17 electric cooperatives that on their status as electric cooperatives. So meron status of their operations. But you did not recommend? I did not recommend, for the record. I did not recommend. I just evaluating. Yeah. Okay. I just submitted the list of the 17 electric cooperatives and what are their current status. Okay. So, status on energization level or electrification level. The recent controversies like Paleco, for example. Okay. No? So, nailagay natin doon. So, meron tayong listahan na isinubmit. Okay. So, ibig bang sabihin, sir, it should have been okay with you kung you recommended for the cancellation of the prices rather than sila na talaga ang nag-decide. Kasi kayong nakakaalam eh. Yeah, supposedly, that should be the case because it is the role of the National Electrification Administration. Did you protest? Hindi ka na naka-protest? Well, because the Secretary recalled the recommendation, Okay. I'm okay with that. And But I wanted... But you didn't tell the Secretary, hey, Mr. Secretary, wag naman, consider nyong ganito. You did not call him. I did not call the Secretary, but I informed the board because I was informed through Yusek Quimpe Puentebille was sitting as the alternate chair. There's a lot of people now going on uproar in the countryside. Bakit ito ginagawa? At bakit kailangan? Kasi nadamay lahat eh. Diba? Parang, do you admit na parang nakakasira din ito ng reputasyon sa buong mga electric cooperatives in the country? Yeah, I agree na talagang na-damage yung image, hindi lang ng 17 electric cooperatives. Kasama na yung ibang mga electric cooperatives. Why are you saying na damage? Pati ang NAA na nasira yung... Why are you saying na damage? It is being... there's a perception that co-ops are not doing well, are either non-performing or underperforming. But is it like this is a great challenge for your administration? I'm actually saying na, can you imagine, there are 121 electric cooperatives all over the country. Okay. Out of 121, 101 are doing well. Performing well. Okay. 101 are categorized as A, AA, or AAA. Okay. So there are only 20 electric cooperatives that are not categorized as A. Which but you did maybe not recommend. which I did not recommend. Okay. In fact, Cesar, no, to be transparent, no, yung sinabi kong 10 electric cooperatives kanina, Kasama na doon. kasama yung 10 sa 17. Okay. Ang dami ng improvements. Kasama ang Casorico 3 Okay. sa Camarines Sur Okay. na kasama sa 17. Pero mula nung tinake over natin in as early as January of 2017, no?
ang Kasureko 3. Dati may utang na 1.2 billion. Okay. Ngayon, 584 million na lang. Ibig sabihin, nagawa natin yung trabaho natin. So yung natirang utang, recently na napabalita, it has been bought by yung DBP. Binay-out niya yung utang sa PISAM. Nagpirmahan na ng kontrata. Ibig sabihin, ngayon, ang electric cooperative na yan ay bankable. Dahil viable na siya. Correct. Okay. Dati, nung tinikover namin, ang revenue nasa 60 million. Ngayon, almost 100 million naman. Sir, tell us something about what's happening now in the ground. May mga protest ba? May mga disappointments from electric cooperatives? Tell us, ano nangyari ngayon in the ground? Meron talagang protesta ang mga electric cooperatives because electric cooperatives are not just acting on their own. They are protesting for what? They are protesting against the submission of the secretary to Congress for the revocation of their franchise. So, yung mga electric cooperatives through their national organization condemned the act of the secretary. And in fact, there are... But you're not condemning it. I actually put on record during our Board of Administrators meeting that I did not recommend for the revocation of the 17. I simply submitted a report on the status of the 17 electric cooperatives. It was officially announced by our alternate chair in the person of Yusik Quintipilla that there had been a submission, which I did not know that there was. So it was officially announced during our board meeting last January 2024. Okay. So right there and then, I said, for the record, I did not recommend. Parang ayokong itanong ito, pero ito kasi yung lumalabas sa isipan ng mga tao. Meron bang hidwaan ang NEA at saka Department of Energy? We are, the National Electrification Administration is an attached agency of the National Electrification. Okay. It's an attached agency of the Department of Energy. We as an agency abide by what is the direction of the energy, the Department of Energy, and or the energy family. No. So kung ang pag-usapan ay total electrification, we're looking at several measures to realize the target of total Kasi electrification. ito ang susunod na tanong, sir. No? You may have different directions. The Secretary may have other direction, kayo po iba. Pero ang lumilitaw kasi, ito yung gustong malaman ng maraming tao. Gusto daw kasi na i-privatize ang mga electric cooperatives, no? But are you in favor of this? Marami kasing mga iniisip din na ito ang mas maganda para sa ating bansa. Unang-una, yung electric cooperatives are already private, That's correct. right? So, what is there to be privatized? Okay. Pangalawa, merong provision sa batas, sa IPIRA, na kung hindi kayang gawin ng electric cooperative na pailawan ang isang lugar, ang isang area, kailangan niyang i-waive. Okay. Ginawa na ito ng mga electric cooperatives. Okay. In fact, before I came in, there had been in the list, official list, submitted to the DOE and ERCA that there are 995 sitios or areas submitted for or waived by the electric cooperatives and for supposedly subjected to QTP or yung tinatawag na qualified third party. Okay. But for the record, itong 995 walang taker. At dahil walang taker, kailangan ang gobyerno pa rin ang mag-energize nito through subsidy. And, pero hindi na kailangan ibalik sa electric cooperative. Dapat yung napukor na. Dahil itong 995, ito yung sinasabing SPAG or off-grid. So, yun. So, kung alisin yung mga areas
na hindi kayang pailawan ng electric cooperatives, tataas yung level ng energization ng electric cooperative. Oh, okay. So, pag tumaas yun, wala nang problema. Aayusin na lang yung management system siguro ng electric cooperative. Na hindi naman lahat, kukunti lang naman yun. But isn't it one of the salient features ng mandate po ninyo ay hindi ito, it's non-profit. Nandyan ang electric cooperatives para hindi kumita, para magserbisyo sa tao. Isn't that right? Yeah. Ang sitwasyon kasi ngayon on the ground, merong electric cooperatives na nag-remain na non-stock, non-profit. Correct. But meron ding mga electric cooperatives that converted into stock cooperative, Okay. registered under the Okay. Cooperative Development Authority. So, mga 12 electric cooperatives. So, all the others are still non-stock, non-profit. So, whether non-stock, non-profit or stock cooperative, ang essence ng electric cooperatives ay magserbisyo sa tao. So yung service niya can be measured in terms of reliable supply of power. As in the case of Paleco, sinasabi nyo, nag-assign na kayo ng isang tao nyo doon para mas maganda ang takbo, operation ng Paleco. But medyo parang nagkaroon ngayon ng kontrobersiya dahil merong ini-endorse na isang private company para siya na ngayon ang mag-take over doon. Tell us what's happening. Ang alam ko, merong House Bill na isinabmit pa sa Kongreso para kunin yung prangkisa. Parang nag-apply ng prangkisa. And your stand on that? Of course, I wanted the electric cooperative to continue to exist. Kasi sa Palawan, yung issue ng reliability, yung issue ng frequent power interruption, or yung tinatawag na brownout or blackout, no? Hindi lang kasi pwedeng isisi sa Paleco yun, sa Palawan. Sige. Sa Paleco, Palawan Electric Cooperative. Okay. Kasi ang isang dahilan, yung generator, lalo na yung tinatawag nating NPP or New Power Plants na nandoon. Pangalawa, yung usapin ng vegetation. Kasi ang Palawan, yung dinadaanan ng linya ng ating electric cooperative, may mga kahoy na kailangan i-clear yun. Kasi pag putulin. Nung naitayo yung linya, wala pang kahoy. Ngayon may kahoy na sa mga kalsada. Okay. So kailangan putulin yun. Ayaw pumayag yung DNR para putulin yun. Okay. Pangatlo, yung electric cooperative mismo, nag-apply ng CAPEX projects, pero hindi pwedeng i-implement kaagad pag walang approval sa ERC. Sumikat kasi yan ng Paleco, sir. When the President has gave a stern warning, straighten up or I'll do something para mas maglagay pa ako ng mabisang tugon dyan. So, after that, ano po ang ginawa niyo na? Well, we required the electric cooperative first to submit as a comment on the directive of the President. And then after that, we assigned the project supervisor, acting general manager coming from DNA. At of course, we coordinated with the provincial government. Nagkaroon ng massive tree cutting dun. Yeah. Kaya more or less reliable na yung supply. Alaki yung problema. Alak. Okay, kalaban mo hindi na. Putulin mo. So, na-address natin yun. Okay. Tapos, nagkaroon ng regular meeting na ngayon ang Paleco, the distribution utility, saka yung power generators. Dahil yung power generators, hindi lang isa
tatlong power generators. Kasama din ang Napocor dahil ang Napocor or NPC, siya yung nagmi-maintain ng transmission line. So yun, mayroon ng regular meeting ngayon para ma-address. At ang maganda ngayon dahil ka-approve lang ng ERC yung kanilang application sa CAPEX projects. So we are fast-tracking the implementation of the upgrading of the distribution system in Paleco. Administrator, you were a former general manager of Buseco. You're a former congressman. My question is, what legislation do you think na kailangan gawin natin para mas matugunan itong total electrification sa buong bansa para mas kampante ang sambayan Pilipino na sila ay magkaroon ng ilaw at hindi na problema sa darating pang panahon. Sasagutin po yan ni Administrator Masungsong pagkatapos po ng ilang paalala. Magandang Gabi Pilipinas. Sa pagbabalik na Magandang Gabi Pilipinas, abangan ang kahalagahan ng mga isinasagawang hakbang ng mga electric cooperatives sa buong bansa. Mabisa nga ba silang katuwang ng pamahalaan sa panawagang mapailawan hanggang ang kasuluk-sulukan ng bansa? Dito pa rin sa Magandang Gabi Pilipinas. Magandang Gabi Pilipinas. Inabalaan ko kayo. Kung gusto nyo magnegosyo ng droga, umalis kayo dito sa Tanawan. Alerto kayo ha, rinatrabaho na tayo ni Mayor. Isa lang sa tingin ko may mga reklamo dyan. Mga drug dealers na nasasakasahan ko. Walang titigil hanggat hindi bumubulag tayo sa Mayor Parada. I love you so much. Magandang Gabi Pilipinas. Sa kanilang pagdaraos ng ika-50 anibersaryo, ano ang pagbabagong tinatahak para sa Rural Electrification Program ng pamahalaang Duterte? Magandang Gabi Pilipinas. Milyon-milyon tanan na nailawan sa mga dekadang nagaan. Lumaganap ang liwanag sa kanayunan, kaunlaran ay ating nakamtan. NEA's isang nagsumikap, makamit ang mga gintong pangarap. Kung bansa ay matanggawan, tungo sa kapayapaan. Sa tingin niyo po, sir, anong magagandang mga legislation na kailangan magawa para matugunan itong mga pangamba ng mga electric cooperatives? The need to revisit the IPIRA law Okay. or yung Republic Act 9136. What's Kasi para yung IPIRA law or yung Electric Power Industry Reform Act, which was enacted in 2001. Okay. So it's now 18 years old law. Okay. Makakailangang i-revisit at magkaroon ng mga amendments. Kung titingnan mo, busisiin mo yung IPIRA. Tatlong provisions lang ang nandoon na pinag-usapan yung electric cooperative. Correct. Pangalawa, yung patapos na itong Rural Electrification Program. So baka hindi na kailangan ang NEA as an administration or administrator of a program. Baka kailangan si NEA i-transform na from administration to authority. Yung magkaroon siya ng ngipin, kasama na yung revocation or kasama na yung pagkastigo ng mga electric cooperatives na sumasang-ayon o hindi pumapasa sa tinatawag naming key performance standards. Pero on the other hand, kailangan pa rin
tignan ang papel ng gobyerno sa rural electrification program. Bakit, no? sir? Dahil Can you give us the top 3 concerns and problems of the electric cooperatives in the country na sa tingin nyo, kailangan ito yung i-address natin? kailangang i-address ng national government yung poverty incidence in the remotest areas. Dahil kahit meron kang linya ng kuryente, sa karanasan ko bilang general manager, nag-energize kami ng sityo. Sabi namin, unahin natin ito dahil merong 100 kabahayan. Nang nandun ang linya, 10 lang magpapakonek. Dahil sabi nila, wala naman kami pambayad at the end of the day. So yun, isa, yung kailangan i-address yung poverty incidence. Well, I had been proposing, when I was a congressman, I proposed before the DSWD to include in their budget doon sa PPP, na baka yung mga mahirap na pamilyang Pilipino, i-subsidize yung bayarin sa kuryente. Or hindi na i-subsidize, sir. Ilibre na lang sa kuryente. Yun ang sinasabi ko. Or it could be, yung mga mahirap kasi, kalimitan, nandoon sa mga conflict areas. Ang pangalawa kasing problemang hinaharap para sa total electrification, itong peace and order problem. Ito yung sigurong dahilan na merong poverty incidence. Ngayon, itong peace and order problem, nahirapan din tayong mag-energize sa mga areas. Okay? Dahil unang-una, pag meron ng kuryente, kanina sabi ko, pag mahirap, walang pambayad. Ngayon, pag meron ng kuryente, tapos kinabukasan nag-giyera, tapos na yung linya mo. Or after 1 month, nagkaroon ng giyera, ang apektado doon ng community dahil aalis sila sa area dahil may giyera. Tapos, ang isang apektado, electric cooperative, wala na silang sisingilin dahil wala na yun nandun. Correct. So, apektado yung kanilang collection efficiency, apektado yung kanilang system loss. Kasi aakyat yung system loss wala Ayun. Pangatlo, ng kailangang tingnan ng gobyerno, yung accessibility. Kasi sobrang layo ng mga remotest areas na. Kasi nasa last mile na tayo ng energization program natin, ng rural electrification program. Last Saturday, galing ako sa isang malayong sityo, Saglan, Sarangani Province. No? Sityo Kulambog. Tinawid namin ang isang ilog 6 na bisis. Para lang marating ang area. Pero mabuti na nga yun ngayon, dahil dati daw, 24 times tawirin yung ilog na yun. Sir, pero kami narinig totoo ba ito na may mga electric cooperatives na bibigay sa NPA? Kasi hindi ka pwedeng magpatuloy ng linya dyan kung hindi kayo makipag-ayos sa amin. Wala ang report na nakakarating sa atin. And you are giving them warning not to. Yeah, of course, dahil as far as my experience is concerned, sabi ko, hindi rin natin ma-confirm kung galing ba yun sa ganong grupo. Dahil when I was a GM, meron talagang nagpadala na kailangan magbigay. Alam mo, sagot ko, sabi ko, walang problema. I-formalize lang ninyo ang request dahil i-apply ko muna sa ARC kasi kailangan i-pass through yan Kailangan i-recover ko through the rate. So may mga ganun din. May mga ganun na... deal with that because you have to deal with that. Sa malalayong lugar. Kailangan mong i-explain sa kanila na kasi sa co-op, iba ang electric co-op sa private. Kasi sa co-op, kung ano yung ginastos mo piso, yun lang sisingilin mo sa consumer. Hindi tulad sa private na kung piso ginastos mo, pwede kang mag-recover ng plus 12%. So, kasi stock for profit sila. So, ito yung kaibahan ng electric cooperative. Ano ito sinasabi, sir, na renewable energy na direksyon? First, it is a requirement of the DOE, the Department of Energy, yung tinatawag na RPS, yung Renewable Portfolio Standard. Kailangan talaga na every year, no, mag-source ka ng renewable energy para sa iyong supply ng kuryente. Hanggang umakyat yon sa
50%. Okay. Your other programs para mas masuportahan itong programa ninyo? Like yung sinasabi na may mga standby kayo para yung sa household, yung solar power, tell us something about that. Kasi patapos na yung electrification. Let me explain this way. Patapos na yung rural electrification program. Ang tinitignan natin, nasa 10-11% na household electrification na lang, no, ang kulang. So, ibig sabihin, yung dating vision statement na vision ng NEA of total electrification on an area coverage basis, nagbago na yun ngayon as far as NEA, kasamang electric cooperatives, and in fact, approved by the Board of Directors, Board of Administrator ng NEA, presided over by no less than the Secretary. The new vision of NEA now is for NEA to be a vanguard of sustainable rural development through rural electrification. In order to realize this, NEA should be dynamic and responsive. So, hindi na lang usapin ng subsidy, hindi na lang usapin ng pagpapautang. Baka pwedeng marami pang programang pwedeng gawin ang NEA. Yung electric cooperatives naman, para maging kasama siya sa vanguard, kailangan niya maging globally competitive. Kailangan niyang maging viable, efficient, reliable, ganun. Pero sa rural areas, dahil electric cooperative ang ating constituent, ang electric cooperative may constituent, yung electricity consumer, na ang tawag nila ay member consumer owners. Para magtagumpay ang rural electrification program, para maging globally competitive ang electric cooperatives, kailangan ang member consumer owners ay ma-empower. So, in other words, kailangan itong partnership ng NEA, ng electric cooperatives at member consumer owners para mangyari yung sustainable rural development. Para mangyari ito, meron kaming 7-point electrification agenda. What are this? Number 1 is complete the rural electrification program, meaning total electrification. Number 2, reinforce the capacity building program for the electric cooperatives from technical, financial, services to institutional. Number 3, yung empowerment of the electricity consumer, the member consumer owners. And number 4 is with this, engage in rural development, meaning engage in rural industrialization. Baka kailangan, with the support of the members that are empowered and the electric cooperatives, baka pwedeng mag-develop sila ng power plants in the area using renewable energy, from solar to hydro to wind and maybe biomass. That the electric cooperatives and the member consumer owners will own. Sila yung may-ari. No? Ganda na. Yun yung perspective. Kasi halimbawa, Cesar, halimbawa, hydropower plant. Develop ka ng hydropower plant. Ano ang pwedeng expanded na programa sa development ng hydropower plant? Yung tinatawag nating watershed development. Diba? Patanimin natin ng mga kahoy yung mga tao. Kasi sila may-ari ng hydropower plant. Pag natanim sila... May mga nakikita na akong electric cooperatives na nag-venture ng gano'n. Yeah, gano'n. No? So, gusto nating malawakan ito buong bansa. Mas nakakatulong. Makakatulong. Climate change. Tapos, ang panglima, yung governance, enhanced governance system in EE and the electric cooperative. Pang-anim natin? Pang-anim natin, yung legislative agenda. Kailangan magtulong-tulong si NEA, si electric cooperative, sa member consumer owners na isulong nila yung mga batas na favorable sa rural electrification program, favorable sa electric cooperative, favorable sa electric consumer. And the last? And the last, promote federalism as a new form of government. Sir, madalas po, malapit ang summer ngayon, ano? Kasi ito yung palagi tinatanong bakit nagba-brownout? Yung tinatawag nating power supply contracting. Dapat meron silang available power. Sa mainland, kailangan meron silang replacement power pagka nagkaroon ng interruptions dahil bumagsak yung power plant. Pag sinabi nating
replacement power, baka pwedeng meron silang embedded generation na pag na-isolate sila, pwede nilang paandarin yung kanilang planta na embedded sa kanilang system. Kailangan yun. Baka may mga brownouts. Pwede ba nating palalahanin ng ating mga consumers? Maganda lang? Or walang brownout ngayong summer? Palagi ang dumarating, pero may mga paraan na ngayon. Okay. Isa sa paraan, maliban doon sa replacement power na sinasabi ko, yung demand side management. Okay. Demand side management na ginagawa ng mga electric cooperatives na mga industrial consumer halimbawa, instead na magpaandar sila ng kanilang mga pagawaan sa araw, baka pwedeng gawin sa gabi. Okay. Yung mga consumer naman, instead na 24/7 yung kanilang appliances, baka pwedeng i-unplug. Sir, Yun. how do you castigate? How do you discipline electric cooperatives? As I've said, we conduct quarterly performance assessment ng mga electric cooperatives. Meron tayo dyan. Meron tayong tinatawag na key performance standard. You can suspend or terminate electric corporate officials, no? We have been issuing suspension of general managers. We have been deactivating board of directors. Okay. That For reasons of? Of course, one is non-performance. Uh-huh. Pangalawa, yung may mga issues on anomalies. Okay. So we do that here at NIA. And you keep giving them warning because this is this administration. Yeah, we have record that we have deactivated several board of directors. Because there is no room for corruption here. Yeah. We terminated general managers, especially those that had been found to be corrupt. With what's happening right now, medyo parang disappointed yung ibang electric cooperatives. Do you have a plan para kausapin sila, magkaroon kayo ng National Assembly, and what's your message to the electric cooperatives? As an advice to the electric cooperatives, we respect their position to what's happening to them. They are free to express what are in their minds. They are free. We respect what defense they have to do for themselves as a movement of electric cooperatives. But we encourage them. I personally encourage them to be open for dialogue, to be objective in the expression of their issues. It should be issue focused, not personality centered. Your message to the House leadership, to the DOE leadership, and DBM. I request the government, especially the Congress and the Department of Energy, to revisit their position. Okay. To give chance to the electric cooperatives, because at the end of the day, these electric cooperatives are product of a program of government, the Rural Electrification Program, which for the last 50 years has succeeded in energizing the country, has succeeded in nation building. Because 50 years ago, madilim ang buong bansa. Ang maliwanag nasa syudad lang. So you're Ngayon, all over the country, in fact, 78 provinces out of 81 assigned to NIA and electric cooperatives had been 100% energized. That's quite an assurance, sir. Yeah. Grabing assurance yan na ginagawa niyo para sa House leadership, sa DOE and the DBM. Kahit itaga sa bato? Itaga mo sa bato, Rural Electric Cooperatives, Rural Electrification Program has contributed a lot in nation building. Lahat ng mga consumers po all over the country ng electric cooperatives are listening right now. Any message to them? Tulungan po ng mga member consumer owners ang electric cooperative. Intindihin ang Rural Electrification Program. Suportahan ang bagong pananaw ng National Electrification Administration. Suportahan ang programa ng ating gobyerno para makamit natin yung pangarap ng ating gobyerno, pangarap ng ating Pangulo, Rodrigo Roa Duterte, na makamit yung ambisyon natin 2040, na sana
through rural electrification, magkaroon ng sustainable rural development para by 2040, wala na mahirap. Katumbas ng bawat sindi at napailawang bombilya sa kanayunan, ang pag-asa ng bawat Pilipinong magkaroon ng kalayaan, kaunlaran at kapayapaan dahil sa epektibong pamamaraan ng pamahalaan. Ang biyaya at kapangyarihan ng bawat liwanag ay isang karapatan at ang bawat karapatang ito ay dapat na maging prioridad para sa mas masaya at masaganang pamumuhay ng lahat ng pamayanan sa buong Pilipinas. Hanggang sa muli, maraming salamat. Ako po si Cesar Soriano at ito po ang programang Magandang Gabi Pilipinas. Magandang Gabi Pilipinas.